good morning. Welcome back po sa aking channel, libong.chili vlog. So, ngayong araw po na to is, itry ko pong kumain ng samyang. Yung sinasabi lang super spicy, actually, hindi po ako mahilig sa manghang. Pero first time ko po tong tikman. Kung ano kayo mag-itsura ko kapag natikman ko to. Sa sobrang anghang po ba? Ano kaya sisipunin kaya ako? Lalagnatin kaya ako sa anghang or what? Kasi ito po yun, oh. Naging curious po ako. So, ito po ang imumukbang po natin ngayon. Challenge to, ah. Makakaya ko po ba? O hindi? Abangan natin. Lutuin muna natin to, guys. Samahan nyo ko. Okay. Medyo palambutin natin yung muna yung noodles. Ilang minutes pa ba? Hindi naman masarap pag malambot masyado, diba? So, ayan guys. Hahaluin natin yung sauce niya. Uh-oh. I'm in trouble. It's gonna get hot. La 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 la. Then I get the. Ayan ko ba to? Ito na ba yung sauce? Oh my goodness. Oh. Naubos ko kaya ito, guys? Hindi ko alam kung makakalahati ko to o hindi eh. Diyos ko! Para naman ako kakain ito ng libo-libong sili. Try natin. Sasamahan natin ng isang mainit, isang malamig na iced coffee. Yan. Iced coffee ang iano ko dito. Hindi mainit na kape. Iced coffee na lang. Hi guys, yan ito na. Oh my God. Po. Iced coffee po tayo. And sigurado po kailangan ko po ng isang box po na tissue. Kasi sigurado ko po, hindi ko po kakayanin ang anghang nito. So, umpisahan po natin. Kakainin ko po, kakainin ko po kung ano po yung kaya ko pong makain. Yan. Samahan nyo kong kumain. Oh, hindi pa ako nag-uumpisa. Sipon na. Paano to? My God. At dahil sa yan. Prepare lang po natin in case. Diba? Diyos ko. Amoy pa lang. Oh. Samahan nyo ko, guys. First subo, damihan natin para madaling maubos. Ano ba? Parang takot akong kumain. Diyos ko.
mukha ng maanghang. My God! Grabe ang anghang! Parang kumain ng ano. Parang ako lumunok na ng sili. Oh my God. Ah! Guys, tulungan niyo akong ubusin. Ah! Parang sunog na yata yung ano. Sunog na yata yung... Guys, maanghang! Hindi, sabi ko sa inyo, hindi ko pa makakalahati eh. Sunog na yung ano, sunog na yung lalamunan ko. Ah. Naiiyak na ko sa anghang. Guys, tulungan niyo naman kung ubusin ito. May extra ako. Nakalahati naman. Wala siya. Guys, hindi ko talaga mabit. Hindi ko talaga mabit. Sunog na po yung lalamunan ko, yung dila ko, tsaka sige na guys. Hindi ko talaga mabit yung isang plato ng ano. Hindi ko talaga ito maubos, oh. Tingnan nyo. Hindi ako mananalo sa mukbang challenge ng Samyang.
sorry, excuse me. Excuse me. Grabe, grabe, grabe. Anyway, guys, yan, ubusin nyo na lang po. Kasi hindi ko pa talaga kaya maubos to. Hindi ko talaga mabit ang anghang. Kahit pa paano, nakalahati ko naman po. Diba? Okay, thank you. See you guys.